Ay, naku, nagkakalisod-lisod tayo dito kasi medyo pinapahulay pa namin si Aquando Cupido kasi ano siya, gitakigan siya. Na siya sakit, na siya liso-liso sa bugan, tapos dapat ka check kalintura. Sakit kayo. Ang ako lang i-intro ang pinakagwapa, walain mga igala. O tayo gusto niyo mo na background? Background? Tanan na lang, diretso na lang na. Idiretso na nato. Diretso na lang. Ladies and gentlemen, ang atong Ate Prissy. Magandang gabi, kapamilya. Ito po ang MMK. Kasama si Charot Santos. Handa na ba ako? Actually, talaga kung mamiminaw ka sa radyo, ay di mo talaga lubos akalain na kabusis talaga niya si Charot Santos. Di ba yung... Ako may gisundog ni Di Charot Santos? Charot Santos. Ay, naku, kaya pala si Charot Santos. Akong ikaw, si Charot Santos, asa ibutang imong alom? Dinis ako ang tingkoy. Gaw, ayaw kay duol gaw. Dito lang kadapit sa gaw kay... Iba din ang igagaw Ako lang ng ikakaw. kamera. Kaning tig kamera si Don Pakundo Inaton. Mo Igagaw din ni Don Pakundo Oh, Migingan. itong gipagrit na ko sa imo. Ay, si Don budyo Pakundo. ko ng igagaw mo. Bakit pala? Kahit lang. Kaya kung nataas pa rin siya, hindi ko mo itong nag-agaw mo. Di ba? Ayan, napakaigang naman ang istasyon natin. Ipaon natin ang earcon. Kaya may bisita tayo ngayon. Ang bisita natin, kagalang-galang ito. At saka ito ay kagimbal-gimbal at kagilang-gilang ang mga sumunod na pangyayari. Ladies and gentlemen, let us all welcome the one and only, the viral in the trending, the Koreanong Bisaya, G. Dumanig. Ayon, may pa-intro tayo. Gipasulod sa namo ang mga kanding. Kay mga iniun nagsulod di sa kuan nagdalag kampay. Ngayon Ate Prissy, Atong i-welcome i-welcome, karon ang nag-viral sa social media. with over 6 million views at saka follow up na mga 3 million views at siya po ay may mga budots na natukan ko. Dapat na-download ko yung budots dito. Sige, makakuha natin ngayon. Wailain kundi si G. Dumanig. Hello, G. Hello, may bunta na sa'yo tara. Ay, kabalo ba ka, Jay? Sa ko ang i-post karon nga ito ang nagway. Doon ay maingon dali foreigner na. ang nag-ingon nga si Hinerman Ambay. Si Hinerman. Isa foreigner na. Akong gibawsan. Ano sinabi mo? Butak ka? Ayan Foreigner si Jay ay? Alaalaan talaga si G dahil siyempre marami ang mga namangha sa atin dahil siyempre first ever dahil marami kasi ang nag-claim kaya ating patunayan dito Ate Praise na nagsimula talaga ang ating yung natin na okay kaayo dito talaga sa MOR. Kani si Jane Dumanig mga higala na siya kining shoot sa iyahang kaugalingon. Nanangit na siya sa original nga Koreanong Bisaya. Naisip pagtugod Ate do. Prissy, yung pagsabi mo nga i-shoot in daw galingon. Kaya na kunahuna-hunaan. Walang nagkulkog. Kaya. Sa laptop nga pagkasulti, nagkulkog. Pagkamilig. Ipunayon Ate Prissy ang istorya na nananghid siya. Nangaisip pagtugot
kang Kokoy Martin, Oo. ang original sa Koreanong Bisaya. Una siya nagkuan kanang nag-vlog sa iyahang kaugalingon. Ay ako nagpadayon. Oh, kay kinahanglan may ginagdunay pagtugot sa original. Sama gunang anang mukanta ka sa awit ni Freddie Aguilar. Oo. Og mag-version kag imuha, Oo. kinahanglan mga di kag pagtugot sa original. Oo. Kay pwede man kanyang pasakan og kaso. Na-respond. Patay ka na. Marami. Nga si Jay Dumanig, Oo. pag katong nag-shoot na siya, Oo. pag ingon niya nga, oy, doon na may kaparihan ni Koreanong Oo. Bisayang Bisaya. kanding. Oo. Pagtala na pa siya, Oo. oy, wala jud kanding ignaw. Alata kaya. Ano ang masabi mo dahil alam mo marami ang namiminaw ngayon sa MOR Meron Video dahil madudungan tayo G Dumanig hindi lang dito sa Davao City, sa Agusan at saka sa parte ng Cotabato at saka sa Sarangani. Marami ang mamiminaw ngayon dahil excited sila na madudunggan ka sa radyo. Ano ang masabi mo sa mga fans mo? Oy, sa mga fans din ako dira ka naminaw karon no, salamat kayo sa suporta po niyo sa ako dira. Okay kayo. Katulang Korean nga tingog kay mo na lang nilahi ako. Sige. Kanang pina-Korean na tingog. 안녕하세요. 포스타워와 코리아노 salamat kayo sa suporta ko. Mari yung karir sa ang natin sa studio. Ay nakatong imong signature na kuha na yung nag-trending ng natukan ko, labi kayo. Okay. Lamig kayo. Oo. Okay kayo. Di ba, doon na pa rin sa gisulti niya, natukan? Oo. Mao na Ako ka na, be? ikaw. Natukan ko, lami kaayo. Balahibo. Alay mo ate Bluty. Natukan ko, dako kaayo. Nawingig ko. Kaya kato. Natukan siya kay dako kayo. Natukan ko, kay dako kaayo. Oo. Doon ay balahibo. Ayun po mga kapamilya. Kaya kung gusto niyo po na mapapicture kayo kay G Dumanig, ang ating Koreanong Bisaya at saka Koreanong Amaw, ay nako, siyempre, magpunta kayo sa EBCBM. Oy, kay nasa ka no, karan din he. Nako din eh. Og libre ang maong pasundayag. Kay karon na gyud nagtugot ang ABS-CBN nga pasudlan diri og kanding gikan sa teritoryo. Ay dan. Okay kayo. Ano ang masabi mo, lalo na dahil nag-trending at saka yung marami ang gumaya ang nagsundog-sundog at saka nag-claim, marami ang istasyon na nag-claim na sila din ay original ng Okay Kayo. Ano ang masabi mo sa kanila, G Dumanig? Ang mayon ako sa ilara nga untara nga kuan dili ila gamit-gamit pud sa kuan. Kadautan. Ang original kay diri good sa Sa MOR. MOR gid ang original. Napamatulan natin na dito talaga nagsusugod ang Okay Kayo. Oo, Kung dito nanundog talaga. man ang iba, salamat kayo. Salamat kayo. Kenny ay dilo. Thank you very much dahil nakakauban natin ngayon. Live kabinits tayo ngayon sa sa YouTube. Makikita natin sa YouTube ang bedju ni Koreanong Bisaya at Koreanong Amaw. Siyempre ang original at ang Koreanong Amaw ay nag-uban na talaga. Kasi mag-collab kayo, di ba? Doon na ba may kaning kuan, kaning show? May shoes, Doon may na daghang may kuan nimo? may nakuha na. daghan pa. Actually, after diri sa gisting ng MOR, makikitang din si Gino Marig sa Mayong Buntag, Mindanao. Ay, mag-tipping din siya. mag-LBM din siya. LBM? LBM day ka? Mag-LBM? Ay, ba? Ay, doon na ningan diri Ano sabi? Regards me at the press Oo. sa Koreanong Amaw. Ayon? Og ingon pa siya, bagay mo ate press. Uy, bagay ko na ta, Jay. Tanawang picture natin, please. Ay, bagay kaayo. Oo. Hapit nagkambyo ilang na.
Patimbaya ko na po si Joel Chaves Ayo. sa may Kalinan. Oo. O ingon man si Doc Flor Morillo. Ayun, hi Duke. Salamat, Duke. Kay dahil always ka mamiminaw sa amin at saka si Duke Chad Popular namiminaw din sa atin yan. Kung gusto mo ipa-split ang ipon mo, Ate Prissy, ipaputi yan. Yung ipon sa kanding na color green, maging puti. Kay Duke Popular dyan, popular din tao si Duke Popular. Idaghan din kayo nagkuandro no? Na marami ang nag-streaming at saka marami ang nag-text ngayon. O daghan kayo pagtingod din sa ni Jay Dumanig. Oy, Daghan kayo ang nagkuandro yun, nagpa-shout out Oy, may kuyanap na yan. Oo. Oy, mga taga-Hagunoy, ang Rabis family. Oy, pati Iro nagpag-rate. Pati iro naminaw no? Alabog. Kay J-Bon Barela. Hello daw sa regards daw sa imong katapad. Tapad na ko si Kuan. Si G Si Dumani. Jay Dumanig. Oo, ayun. Siya po ay nagpatunay sa atin. Abi na kung nagpatuli sa atin. Parang pistol. Siya po ay nagpatuli sa amin gamit ang ngipon. Ngipon lang ito, wala na Oo. pakang-pakang. Ngipon lang na depressing ang gigamit sa pagpatuloy. May Diba? man siya kay inighuman na kung tuli gamit ang ngipon. Di ka magbakang-bakang. Nga ma'am. Kay nawaan man tanan. Ay, grabe talaga. Napaka-happy natin. Pero may little sindir ba tayo ngayon, Ate Prissy? Ato sang igahin karon ang oras kang Jay. Oo, No, igahin kay na- tagsa lang ni siya para- din eh. Oo, nalipay talaga tayo dahil binisita tayo at saka napaka-close na nila ni DJ Kukoy Martin. Close na kay sila. Naka-close ka na. Wala silang sira na close. Kaya pa. Pila may ipanoigon ni mo, Jay? Panogi. Ay, abi na, pila mo. 20 pa dahil ka? 20 pa ko. Bakit pala? Kaya na, wala kang 49 eh. Mature na kayo. Dako ikag sapatos, no? Oh. Dako ikag tiil. Gamay ra, Sa pero- dako na bag Tiil, tiil. oh. Dako pong baryo. Okay kayo. Kaya nang ginakog iyang sapatos, senador? Bakit pala? Walang barko. Ang nagsuot. Walang submarino. Doon na ba'y among ato sa interviewhan Akala ko yung sabi mo na ang sapatos murag barko, ang dagway murag nag-angkla. At kasi pangutan ang senador, aron mahibaw lang ang tanan, kung doon na ba'y hinigugma si Jay Ayun, Dumanig. oy, marami kasi ang nag-text Sa imong ngayon. kasikat karon, Oo, posible kayong why mo chat nimo? Oo, marami ba ang babae na nag-chat sa iyo na magkita-kita kayo, Jay? Oh, marami. Pero ano lang. Pina-Korean gihapon. Dakay nag-chat sa ako ang inana. Pero hindi mo na ako sa ganyan mga bagay kasi. Okay kayo. Kaya nag-focus siya sa pag-alaga sa mga pabo. Na siya'y pabo, na siya'y pato, o sa pa'y mga hayop dito. Lato kalabaw dito Na siya'y kalabaw na po siya'y katong kandi na o baka tawa. Wala kay hinigugma. Wala. Kaya nasayod ko, bang imong guyab-uyab karon ang mga kanding. Imong giberdahan ang mga kanding. Wala nagbakang-bakang ang mga kanding dito sa Agusan. Kaya pala yung mga kanding doon. Magdali-dali og dagan pag nana si Jay. Nagbakang-bakang. Maratol in town sa Kakulba. Natulog sila sa kuha. Oy, ingon pa si from Mako, no? Si Wilson Rasonabe. Insa my morning at the press, kalingaw ninyong paminawan. Regards kong Koreanong amaw. Oo.